At dahil tag-ulan na, masarap na namang uminom ng shake. Bakit ba? Trip ko lang naman talagang uminom ng shake. At dahil napakahirap nitong gawin, nag-hire pa ako ng isang napakalupit na chef. Woo! Maalang talent fee nito. Ayan, umpisa na natin. Simple lang naman ang mga ingredients nito eh. Avocado, gatas, asukal, yelo, yun lang. Okay na okay na. Syempre, medyo hiwain natin yung yelo ng medyo maliliit, yung kasya sa ice crusher. O, ingat kayo ah. Ito po ay ginagawa lamang ng pawang eksperto. O, ayan. Sabihin mo sa yelo, I crush you. Oh, syempre, timplahan mo na ayon sa panlasa mo. Kung gusto mo matamis, dagdagan mo pa para yung asawa mong ang sweet-sweet.